Hi guys! Welcome to Joyful Creation. My name is Joy. At ngayon, ang ipapakita ko sa tutorial na ito ay ang paggawa ng boutonnieres. Boutonniere sa French, boutonniere sa English. Guys, so kunwari yung flowers na gagamitin natin sa wedding is white for the groom and ito naman yung color ng motif, kunwari peach, ganito ang gagamitin natin. So, ang gagawin lang natin, yung flowers, lalagyan natin ng mga maliliit na bulaklak ganito. Pwede natin siyang i-glue, pag ganyan. Yan, i-glue natin siya dito. O kaya naman, kung ganitong flowers, may butas siya sa gitna, pwedeng itusok na lang doon. So, since ito wala siyang butas, bali, i-glue ko lang siya. Ganyan. Tapos, i-glue ko lang siya. Bali, tatanggalin ko yung isang. So, yan. I-glue ko lang siya dyan. Yun. Ingat lang sa glue. Medyo, pagbago pa, mainit. So, ang gagawin ko ulit, ikakat ko lang to siya dito para hindi siya nakaharang sa ating glue. So, yan. Palikakat nyo lang siya ganyan. I-glue nyo na lang siya ulit. So, and then attach. Just be careful, guys. Mainit po yung glue. So, ilalagay natin to hanggang maubos yung tatlo. So, ganyan na siya. And then, lalagyan ko siya ng paikot na papel, white paper, bond paper. Nung mga elementary kami, tawag namin kokumban. O, diba? Pero, syempre, natututo tayo, diba? So, ipapaikot lang natin siya dyan. Pagka yung glue na tuyo na, lagyan nyo na lang siya ulit ng glue. Ang purpose po ng paglagay ng bond paper, para mapalaki natin yung handle. Para hindi masyadong makonsumo sa ribbon na i-wrap natin mamaya kapag natapos na natin siyang takpan ng ating bond paper or white paper. So, papaikutin lang siya natin ganyan hanggang sa maubos yung bond paper natin. And then, lalagyan natin siya ulit ng glue. Para, yan, mag-attach. Nagre-reflect yung mga gem ko sa mata ko. Ooh. Oops. So, yan na siya. So, yung gem dito, lalagyan din natin siya dito ng acrylic gem. So, ayan, acrylic gems. Bali, 3 piraso lang, huwag masyadong marami. Baka ma-over naman yung kintab ng boutonniere natin. So, lagyan nyo lang siya sa ganyan lang. 3 lang ilalagay nating acrylic gem. Kung wala po kayong acrylic gem, it's okay. Pwedeng flowers lang, that's no problem. Minsan kasi mahirap hanapin yung mga ganito sa mga store. Pero kung pupunta kayo sa mga craft store, for sure meron yun sila. Hindi ko lang sigurado yung pricing nito kasi ito lang po yung tira dun sa gumawa kasi ako ng wedding centerpiece before sa kasal ng friend ko dito. Ito lang yung tira dun sa materials niya. Binigay niya na sa akin. So, magiging ganito po siya. Okay? So, guys, yung pinaka-last step natin, lalagyan lang natin ng ribbons yung corsage natin, yung boutonniere. So, mag-glue lang tayo dito. And then, ilalagay na po natin yung ribbon. Yan. So, papaikutin lang po natin
hanggang makover na po lahat ng ating handle. Yung nilagyan natin ng bond paper kanina. So, ganun lang. Okay. Hanggang sa dulo po para hindi lang mag-show yung ating nilagay na papel. Tapos, ikat na lang natin yung dulo. And then, lagyan na natin ng glue. Okay? And then, lagyan natin ng glue. Huwag masyadong marami yung glue para hindi siya masosobra dun sa cover natin. Ayan. Itong sa ilalim, i-glue na lang din natin. So, almost tapos na ang ating boutonnieres. Okay. Lagyan na lang ng konting glue kapag hindi pa siya masyadong naka-lock or yan, kung hindi pa masyadong naka-glue, ulitin nyo na lang ng konti. And then careful pag nilalagay nyo yung glue kasi mainit yon. Ingat-ingat lang. So guys, ito na po ang ating boutonnieres. Meron din po akong ginawa kanina. Yung white na ganito and green yung nilagay kong, ito flower tape yung tawag nila. Pero dito ribbon yung ginamit ko. So yan na po siya guys. So I hope you guys na may natutunan kayo sa ating video tutorial for today. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Joyful Creations. Here you go guys. So thank you so much. Until next time.